Magagawa tayo ngayon ng baked chicken vegetable. So, kakailangan natin ng kusa or zucchini, patatas, onion, capsicum green, capsicum red, ano ba? Tomato, carrots, white flour, cauliflower. Pero isiseparate natin yan. Garlic, syempre, mga sibuyas dahunan or green onion. At saka yung spices natin, lagyan natin konti ng hot paprika, butter, Italian spices, seasoning, syempre black pepper, at asin. So, hihiwain natin ang ating mga gulay.
guys, na marinate na ng buong gabi ng asin, lemon. Ayan guys, kinunan ko na yung aluminum niya para mag-roasted naman yung sa ibabaw. At after 1 hour, para maano siya, mag-roasted sa yung manok. Luto na yung gulay guys. Siyempre gulay yung ano sa ilalim, nagtutubig siya. So, tinanggalan ko ng tubig. Tapos, binalik sa loob. Yung tray ng vegetable at saka chicken sa oven. Guys, ready na siya.